ulit sa aking YouTube channel. Ngayong araw na ito ay may exciting ako. Excited ako kasi merong gustong tao na magpa-makeup sa akin. Siya mismo ang nag-offer na make-upan ko daw siya. Pinagkatiwala niya ang mukha niya sa akin na make-upan ko. Baka bugbugin ko yung mukha. So, abangan nyo kung sino yung tao na yun. Ang taong may make-upan ko ngayong araw ay walang iba kundi ang aking mahal na asawa. Ano kaya mangyayari sa itsura niya pag ako nag-makeup? Magmukha kaya siyang maganda o magmukha siyang tsaka? So, abangan ninyo ang video namin sa makeup serye namin kung pagandahin ko ba siya o magiging tsaka siya. So, continue to watch this video till the end. Hi guys! Ito nga pala yung aking makeup ngayon. Ready ka na lang. Ready ka na? Ready ka na? Lagay mo na natin dito. Ano ba tayo lagay? Pag ginagawa mo, ako na maglagay. Alisip ko na ito. Yan! Ka-cute! Ang cute! Yan. Dahil willing siya magpa-makeup ngayon, i-makeupan ko siya ng pambabae. So, mag-start na tayo, guys.
Hi guys! Ito na po ang ating outcome. Ang ating finished product. Kung nagustuhan yung aming video ngayon, huwag niyo kalimutang mag-comment at mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. See you in my next video guys. Bye-bye!